Dapat ba akong masaktan? Nakakalungkot lang kasi talaga. Ito ang pinakaayaw marinig karamihan ng mga baker, lalo na sa mga kaibigan nila. O sa anumang malapit na tao sa buhay nila. Actually, grateful talaga ako dahil marami akong friends na very supportive talaga, lalong lalo na sa family. Pero meron akong isang friend na sa akin daw umorder dahil kaibigan niya daw ako. Pero bago tayo tumuloy sa malungkot na eksena, tara gawa muna tayo ng cake. Itong cake ay order pa noong February 27. Pero ngayon ko lang kasi na-edit, kaya ngayon ko lang din mabavoiceover. Nakakatuwa ngayon customer ko ng cake na to dahil ang bilis ka usap. ang ganda ng design na pinapagawa niya. Yung team pala na gagawin natin ay minimalist aesthetic burn away cake. Yes, pang ilang burn away cake ko na po ito. Mula no nagtrending siya, marami na yung order ng burn away cake. Siguro mga pang limang burn away cake ko na ito. Yung ibang customer lang hindi na nakakapag-send ng video. Pero si ma'am nakakatuwa kasi nakapag-send siya. Hindi naman kasi lahat ng customer mahilig mag-feedback, kaya nauunawaan ko Pero yung. ang nakakatuwa sa kanila kahit hindi sila mag-feedback, eh umuulit sila ng order. si pala sa unang video, round yung cake natin. And ngayon, kinat ko lang siya para maging heart shape. Heart shape cake kasi yung request ni customer. Challenging lang dito ay yung magpakinis ng heart shape cake kasi may mga corner. Pero sa part na to, dahil aesthetic yung design ng cake, marami tayong icing na gagamitin. In which, matatakpan ng icing yung mga flaws. Pero as much as I can, pinakinis ko pa rin talaga yung cake. Ang size pala ng cake, nung round pa siya, ay 6 by 6 Then, vanilla flavor and yung board ay 10 inches round. Ganito pala yung design na pinapagawa ni ma'am. Bali, dalawang sample siya. Itong unang picture na ipapakita ko, kinuha lang ng sample ng butterfly top at fondant dedication. then yung pangalawang picture na ipapakita ko kinuha na naman ng overall color and design. And basta ang request color ni ma'am para sa cake ay powder blue. Para ma-achieve ang powder blue, kailangan gumamit ng violet and blue food color. Then ipag-mimix lang sila and make sure wag dadamihan yung violet dahil baka mangibabaw yung violet color. Marami pa rin yung blue at kaunti lang yung violet. And para naman ma-achieve yung pagka-vintage nung cake, gumamit lang ako ng rosette piping tip. Ganito yung sample small and medium yung size na ginamit ko. And doon ko na pinaikot yung design. Then sa middle ng cake, nagguhit lang ako gamit ang toothpick para hindi ako magkamali pag nilagyan ko na ng icing. Para naman sa lining na yan, gumamit lang ako ng round piping tip. Medyo struggle pa nga sa part na yon dahil anytime baka maputol yung icing habang pinapipe. So balik tayo sa sad story ko about sa friend na umorder sa akin dahil daw friend niya daw ako. Hindi ko alam kung dahil friend ba kami o dahil gusto niya lang akong pigain. Kinompare niya kasi ako sa ibang baker and parang ang gusto niyang mangyari, iparehas ko yung price ko dun sa baker na yun. Humirit pa na may free cupcake daw Para yun. Para sa akin, bakit ko gagawin yun? Normal lang sa mga customer ang mag-canvas and mag-compare ng pricing. Sa iba't ibang shops. Pero yung sabihan pa si baker, kung bakit ganito, si baker may ganyan, ikaw walang ganyan. Eh, hindi na kailangan pang sabihin. It's either o order ka na lang or hindi. Kasi anong point niya dun? Para i-level yung price ko doon. Para sabihin ko lang, may kanya-kanya kasi kaming costing. Iba-iba yung shops na binibilhan namin ng ingredients and materials. Pwedeng doon, medyo mura, then dito mahal. Iba-iba rin yung skills na meron kami, yung capacity namin kung paano kami gumawa ng cake. Hindi ako perfect, pero masasabi kong marami na rin akong experience. And yung experience na yon yung nag sa akin para ma-establish ko yung kung anong meron ako ngayon. value ko talaga yon dahil alam ko kung gano kahirap gumawa ng cake. Alam yan ng lahat ng baker. Pero sa panahon kasi natin ngayon, marami na talaga ang nagawa ng In cake. In which, pababaan na talaga ng mga presyo. At yung iba, dahil ayaw magpahuli, kaya binababaan din nila yung presyo nila. And hindi na nila nabibigyan ng value yung effort nila and yung tamang costing talaga pagdating sa mga customized cakes. Ang mahirap kasi sa kanila, magpapagawa sa iba, tapos sa'yo magrerant dahil hindi nasunod yung gusto nila. Pero kung masunod man yung mga gusto nila, sa presyong budget lang nila, okay yun. Kasi may mga baker talaga na naggigin pa ng mga experience. Kaya ganun pa yung pricing nila. And yung iba, nakapromo talaga. Pero yung sa'yo order, alam namang hindi ka nakapromo at established ka na. Hindi na para questionin pa kung bakit ganito yung price niya. Pero sasabihin ko na kaming mga baker, very considerate din naman talaga. Inaalam namin kung anong budget ni customer at kung hindi talaga kaya sa preferred design niya yung price, nagsasuggest kami ng design na pasok sa budget niya. At kung hindi talaga kaya, it's either mag-go siya or hindi. Yun lang yun. By the way, yung friend ko na yon tumuloy naman ang pag-order ng cake sa akin. Una palang, lang, binigyan ko na siya ng malaking discount and gusto niya kasi parang more and pa. And it's a no-no na. Dahil kung tutuusin, maliit lang talaga ang tubo namin sa cake. Pero grabe ang oras at pagod na ginugugol. Kaya sa mga nagsasabi na mayaman yung mga gumagawa ng cakes, naku kung alam nyo Sapat lang lang to sa pang-ikot ng puhunan at sa pambayad ng pang-araw-araw na bills. Pinili lang namin to dahil ito ang passion namin. So dito na lang muna. I hope na may natutunan kayo. Thank you so much for watching. Don't forget to follow. Babush!